Ang kwentong inyong matutunghayan ay hango sa magkaibigang Del at Res na kapwa mahilig maglakbay sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kahit ang liblib sa pinakaliblib na baryo o kabundukan ay pupuntahan para lang tuklasin ang mga bagay-bagay at hiwaga ng mundo. Atin pong pakinggan ang kanilang kwento na dahil lang sa kanilang paglalakbay ay nakatuklas sila ng isang komunidad na malayo sa sibilisasyon at hindi gaanong nararating ng mga tao o isang komunidad na niluma na ng panahon. Isang isla na piling tao lang ang nakakaalam at tanging mga malalaking lancha o bangka lang ang maaaring pumunta o magdala ng turista roon. At kung hindi buo ang loob mo, ay bawal ka sa isla ng Jumalig na sakop ng Quezon Province. Dekada 80 na ng mga panahong iyon. Subalit ang nasabing isla ay kakaunti pa lang ang populasyon. At salat sa yaman ng mga taong naroon, mangilan-ngilan lang din ang mga bahay kubo na ayon sa mga taga-Infanta at Real sa Quezon ay takbuhan daw ng mga kriminal at pusakala. Gayunpaman ang nasabing isla ay walang militar o pulisya. At kung meron mang mapadpad na alagad ng batas ay siguradong hindi na rin nagtatagal. Kaya naman malayang nakakapaglakad roon ang mga takas na kriminal. Subalit sa islang iyon mga kalakbay, ay may iba pang kinatatakutan ng mga nilalang. Hindi ang mga pusakal o kriminal kundi ang mga aswang na kung tawagin ay itirong. Mga uri ng aswang na naglalagi sa masusukal na kakahuyan. Ako nga po pala si Del, isang binata at wala pang pananagutan sa buhay. Hindi ko akalain na sa pagiging gala namin ng kaibigan ko ay muntikan na kaming malagay sa alanganin. Isang bagay na muntikan na rin naming ikamatay. Isa pa dahil sa udyok ng isang kakilala, kaya kami napadpad sa isla ng Jumalig, na ayon rito ay malaparaiso daw ang ganda ng mga tanawin. Subalit sa likod ng magagandang lugar sa nasabing isla, hindi ko alam na may itinatago pala ang angkan roon. Isang angkan na kahit sa panaginip ay hindi mo gugustuhing makita o makasalamuha. Gayunpaman hindi naman sila mapanakit sa tao basta huwag lang gagalawin o kukunin ang kanilang pag-aari. Hanggang isang araw noon kalakbay, kakarating ko lang noon galing sa isang paglalakbay sa Coron, Palawan nang makasalubong ko si Arnel na galing naman ng Real Quezon. Sabi niya may natuklasan daw siyang isla roon na tinatawag na Jumalig. Dahil galing ako ng Quezon, akalain mo may itinatagong isla pala roon na Malaburakay ang tanawin. Ha, Malaburakay? Ano yun, white sand din ba? Oo, Del. Nababalutan ng buong isla ng puting buhangin. Kaya lang kakaunti ang mga tao at payapa naman ang paligid. O siya nga, maaya nga si Res. Mukhang magandang puntahan ang sinasabi mo. Tsaka sigurado ako bangka ang transportasyon dyan. Sa kalaunan ay pinaghandaan ko ang pagpunta sa sinasabing isla ni Arnel at isasama ko si Res ang kaibigan namin. Tutal mahilig rin yun sa mga bagay-bagay na bago sa kanyang paningin. Gayunpaman ay nagpatuloy lang ako sa buhay at inintindi ko muna ang trabaho ko. Upang sa gayoy makapag-ipon muna habang si Res naman ay tinawagan ko sa telepono. Kaagad namang umuo iyon sa akin. Nasasama raw siya sa panibago naming ekspedisyon. Sa pagdaan ng mga araw habang nag-iipon ako ng panggastos sa gagawin naming paglalakbay, tila tumaas ang kuryosidad kong malaman kung anong ganda ba meron sa Jumalig na sinasabi ni Arnel. O baka mamaya naman ay pugad iyon ng mga aswang. Maraming katanungang naglalaro sa utak ko. Ngunit mas nangingibabaw pa rin sa akin ang pagkasabik na makita ang sinasabing isla. At siguro naman sapat na ang isang linggo upang malibot ang buong isla. 12 ng Abril noon, taong 1982, araw ng Biyernes, ang napagkasunduan namin ni Res na pumunta sa Jumalig. Halos magkahalong emosyon ang nararamdaman ko ng araw na yon. Dahil sa mga kwento ni Arnel na puro maganda ang tanawin at puno ng excitement. Ano Res, tuloy tayo sa Biyernes ha? Dalhin mo na lahat ng gusto mong dalhin at dagdagan mo na rin ang mga delatang baon mo. Oo Del, nakahanda na ang mga pagkain natin na pang isang buong linggo.
Oo nga pala, sabi ni Arnel ihahatid niya raw tayo sa pantalan ng Real sa Ungos Pier. Tapos doon daw tayo sasakay ng lancha papunta sa isla ng Jumalig. Isang beses lang raw ang biyahe papunta roon sa isla sa loob ng 1 linggo. Kaya maaga tayong alis. Pero hindi sasama si Arnel hanggang pantalan lang daw siya. Usapan namin ni Res na puno ng pagkasabik papunta sa nasabing isla. Hindi naglaon makalipas ang 1 linggong usapan namin ng kaibigan ko. Sumapit ang araw ng Biyernes na napagkasunduan namin. Subalit ewan ko ba kay Res Kalakbay, sa dami ng dala niyong pagkain, tila doon na yata kami titira sa nasabing isla. Dahil yung 1 linggong pagkain namin, pang 2 buwan yata namin kakainin. Ngunit magkagayon man naisip ko rin maganda na rin yung sobra. Isa pa hindi namin alam kung may tindahan ba sa pupuntahan namin o kung may mabibilhan ba ng pangangailangan namin. At sa loob nga ng 4 na oras na mahaba-habang biyahe, narating namin ang Real Quezon. Subalit sino mag-aakala na may malaking pantalan sa likod ng dinaanan naming bundok at mga mamamayang namumuhay ng tahimik roon sa maliit na bayan sa Real Quezon. Tanging pangingisda, tricycle at saka lang ang pinagkakakitaan roon. Halos matagal rin kami naghintay sa pantalan ng Ungos Pier dahil wala pang ang dumadaong na lancha galing ng Jumalig. Yun bang malaking bangka pero ang tawag ng mga taga-Real ay lancha. Hanggang sa nag-ikot-ikot muna kami ni Res sa nasabing pier habang may isang grupo ng kalalakihan na nakita namin na nagbubulungan. At sa pakiramdam ko nga, kami ang laman ng kanilang usapan. Kung kaya napagdesisyonan muna namin kumain sa isang karinderya. Hanggang sa magdesisyon na si Arnel na bumiyahe na rin pabalik na Maynila. At sa kalagitnaan ng aming pagkain, nagulat kami nang may matandang lalaki ang lumapit sa amin ni Res. Lalo na nang mag-usisa iyon ng mga ilang bagay na siya naming ikinagulat ng kaibigan ko. Mga iho, mukhang mga taga Maynila kayo, tama ba ako? Tanong ng matanda. Opo Manong, taga Maynila nga po kami at manlalakbay po kami. Diretsahan kong sagot. Saan naman kayo pupuntang isla? Sa Pulilio ba? Patnanungan, Balisan o Jumalig? Tanong pa ng matanda. Papunta po kami ng Jumalig Manong. May problema po ba? Tanong kong usisa. Alam niyo bang may itinatagong angkan roon sa Jumalig? Kaya mag-iingat kayo sa pagpunta niyo roon. At isa pa bibihira lang may militar na nagagawi sa islang yon. Paalalang saad ng matanda. Sa kalaunan ay tumango na lang kami bilang pagsang-ayon ni Res. Gayunpaman batid kong seryoso ang tinura ng nasabing matanda. Na ayon sa may-ari ng kinakainan naming karinderya ay si Mang Boyet, ang ngalan ng nasabing matanda. Sa ganoong sitwasyon medyo nakaramdam ako ng pangingilabot sa buo kong katawan. Pero ang sabi ni Res, kwento lang daw yon ni Mang Boyet. Kaya huwag daw naming pansinin. Isa pa gumugol kami ng 2 linggong preparasyon para paghandaan ng pagpunta sa isla. Sa totoo lang Kalakbay, napaisip rin ako dahil sayang naman kung aatras pa ako, lalo na at andito na kami sa nasabing pantalan. Kung kaya naman nang dumaong ang nasabing lancha galing ng Jumalig, may napansin na kagad akong kakaiba. Tila babalisa ang ibang pasaherong bumababa ng lancha. At parang mga lutang kausap na hindi ko maintindihan. At kapansin-pansin rin na parang hindi sila nasiyan sa kanilang paglalagi roon sa Jumalig. Sabi pa nila sa amin ni Res, huwag na raw kaming pumunta roon. Subalit sabi ko naman kay Res, paano naming malalaman kung ano yung sinasabi ni Mang Boyet na may itinatagong angkan roon? Lalo na kung hindi kami tutuloy roon sa nasabing isla. Hindi naglaon. May mga nakasabay kaming turista na galing rin ng Kamaynilaan. Kung kaya naman nang sumakay na kami ng lancha, napansin namin ni Res na maingay ang grupong nakasabay namin. Halos walang puknat ang kanilang tawanan at hagik-hikan sa loob ng sinasakyan namin lancha. Subalit hindi na lang namin iyong pinansin pa ni Res at umidlip muna kami sa biyahe. Pero ramdam namin ang nanggagalit na alon ng dagat. Samantala sa gitna ng paglalakbay namin,
Sa tansya ko mga 1 oras din ang nakalipas mula sa pantalan ng ungos. Ramdam ko ang pagbagal ng lantsa. Isang hudyat na malapit na kami sa pantalan ng Jumalig. Kung kaya naman sa tuluyang paghinto ng makina, nagising kami ni Res sa sigawan ng mga nakasabay naming grupo. At sabi nila dumaong na raw ang sinasakyan namin. Kaya lang tuluyan ng binalot ng dilim ang paligid. Dahil dapit hapon na rin nang kami makaalis ng Real. Sa puntong iyon may sumalubong sa aming mga taga-Jumalig at nag-alok ng matutuluyang kubo, mainam raw para sa 1 linggong bakasyon. At dahil gabi na ng mga oras na yon, tinanggap na namin ang inaalok ng matanda na Oker ang pangalan. Maayos naman ang kubong pinagdalhan sa amin ni Mang Oker na may 2 papag at 1 bentilador. Sarili din namin ang kwarto. Isa pa sa huli na lang daw kami magbayad kapag pauwi na kami. Mabait naman ang nasabing matanda at inasikaso kami nyon. Isang paalala lang mga iyo, huwag kayong gagawin ng kakahuyan kung ayaw ninyong mapahamak. Paalala ni Mang Oker. Bakit naman po Mang Oker? Ano po bang meron sa kakahuyan? Tanong ko. Baka kasi mamaya makita nyo ang hindi nyo dapat makita. Dagdag pa ni Mang Oker. Sa mga sinabi ng matanda, medyo naghalo ang kaba at kuryosidad kong alamin ang sinasabi nito. Gayunpaman itinulog muna namin ni Res ang aming pagod. Dahil mula sa biyahe namin nila Arnel hanggang sa lantsa ay ramdam ko ang pagkahapo. Subalit ewan ko ba kung ano ang pagod ko sa maghapon, ay ayaw naman akong dalawin ng antok. At palaging sumasagi sa isipan ko ang mga tinura ni Mang Oker. Habang si Res naman ang daling nakatulog at nakanganga. Habang humihilik na parang sirena ng barko, kaya natatawa na lang ako sa kaibigan ko. Kaya naman pagsapit ng hating gabi sa isla, ay saka pa lamang ako dinalaw ng antok. Kinabukasan mga kalakbay, halos tanghali na rin akong nagising dahil sa niluluto ni Res na agahan. Kaya nang bumangon ako sabay na kaming kumain at nag-umpisa na rin kaming libutin ang buong isla. Kaya naman nagpaalam muna kami kay Mang Oker na maglilibot lang. Gayunpaman pumayag naman iyon at muling nagpaalala na huwag pupunta ng kakahuyan. At dahil sa kagaslawan ni Res, naaya ko niyong libutin ang ipinagbabawal na kakahuyan ni Mang Oker. Tay Radel, pasukin natin ang kakahuyan. Tignan natin kung ano ang meron sa loob nun. Saad ni Res. Ha, bakit naman tayo papasok riyan? Bawal nga daw sabi ni Mang Oker. Paliwanag ko. Ano ka ba, Del? Nandito tayo para mamasyal, kaya walang bawal-bawal. Dagdag pa ni Res. Sa puntong iyon napasunod na lang ako kay Res. Hanggang sa makita namin ang nakasabay naming grupo sa lantsa. Maingay ang grupong iyon na animoy malalayo ang mga kausap. Samantalang magkakalapit lang naman silang magkakasama. Pero kung makasigaw, akala mo nasa kabilang ibayo ang kausap. Ultimo pati ang kuwebang bawal pasukin ay pinasok ng mga iyon. Pero lingid sa aming kaalaman, may mga mata palang nagmamasid sa loob ng kakahuyan at pinagmamasdan lang ang aming mga galaw. Hanggang sa abutin kami ng dilim sa loob ng kakahuyan. Subalit ang nasabing grupo kalakbay ay tuwang-tuwa nang makahanap ng ginto ang isa sa kanila doon sa kuweba. Halos kanya-kanya kaming latag ng tent hanggang sa napansin kong gumagalaw ang mga puno. Naanimoy may kung anong nilalang ang naroroon na nagmamasid at bigla na lang nagsigawan ng nasabing grupo. Lalo na nung mawala ang kasama ng mga iyon na siyang nakakuha raw ng ginto. Halos mabahala rin kami ni Res ng gabing iyon. Kaya naman nagdesisyon na akong lumabas ng kakahuyan kahit gabi na. Halos kinakapa namin ang daan palabas ng kakahuyan hanggang sa mawala ng baterya ang dala naming flashlight. At sinong mag-aakala na mapupunta kami sa isang maliit na komunidad sa loob ng kakahuyan. Sa kalaunan, nakakita kami ni Res ng isang grupo na parang nagsasagawa ng ritual habang may mga taong nakagapos sa mga puno. 3 kalalakihan na hubad ang mga katawan habang may busal ang mga bibig at sa gitna na ng gagalit na apoy ay may malaking kawa. Sa puntong iyon nalunok ko na lang ang sarili kong laway sa nakikita ko.
Gayon din si Res, kasabay ang butil-butil naming pawis sa noo. Halos marahang kaming umatras papalayo sa nakita naming kalalakihan. Kaya lang napahinto ako nang maramdaman kong may naapakan akong paa. Sa pagpaling ng leg ko sa isang nilalang na nakabahag mahaba at matutulis ang kuko, bukod pa riyan naglalaway iyon at umaangil. Kaya mas lalo kaming pinagpawisan ni Res nang tumingala kami sa mga puno. Dahil hindi lang isa o dalawa ang naroroon, kundi marami at nagbabaga ang mga mata sa kapulahan. Sa kalaunan ay dinala kami ng mga iyon sa kanilang pinuno. Kasabay niyon iginapos rin kami ng mga nasabing nilalang at dooy na mukhang ko ang isang bihag na kasabay namin sa lantya. Na ayon sa sigawan na naririnig namin, ay ito yung nakakuha ng ginto sa kuweba. Kayong dalawa, anong ginagawa nyo rito sa Jumalig? At ano ang pakay nyo sa kakauhuyan na to? Diretsahang tanong ng pinuno. Mga turista po kami sa islang ito at wala po kaming masamang pakay dito. Sagot kong paliwanag. Ganun ba? Baka naman pinag-iinteresan nyo ang mga ginto sa kuwebang pag-aari namin. Saad pa ng pinuno. Hindi po, pinuno. Wala po kaming masamang pakay sa mga ginto nyo at hindi po yan ang punta namin sa isla. Sagot kong muli. Kaya pakiusap pakawalan nyo po kami at wala po kaming kinukuhang pag-aari nyo. Ayon nga sa nasabing pinuno, kalakbay, sila daw ang sinasabing itinagong angkan na nagmula sa lahi ng mga aswang na itirong. At ang tatlong kalalakihan na nakagapos ay ang mga nagka-interes sa kanilang mga ginto. Kung kaya naman may mga nakalaang parusa sa mga malilikot ang kamay na gaya ng mga nabanggit na kalalakihan. Sa isang iglap lang, kalakbay, ay nagpakita ang bilog na buwan sa kapulahan at sa pagkalagas ng dahon ng kawayan. Gayon din ang pagkati ng tubig sa dagat, tapos ay pinalo ng mga aswang ang batingaw nilang kawayan. Isang hudyat na magsisimula na raw ang kanilang piging at kitang-kita namin ni Res ang mga nilalang na paisa-isang bumababa ng puno. Gayon din ang mga batang lumalabas sa mga kubo, bitbit ng kanilang mga ina. Kasabay niyon may isang malaking sangkalan akong nakita. Halos pinagtulungan ng mga lalaking aswang ang dalawang bihag at isa-isang inuhulog sa malaking kawa habang kulong-kulo ang tubig. Impit ang sigaw ng dalawang lalaking inihulog sa kawa habang nalalapnos ang balat niyon. At isang hampas ng kahoy sa ulo ang nagpatahimik sa mga iyon. Bago iyon tuluyang iniihahon sa kawa at pinagpira-piraso ang katawan habang nakapila ang miyembro ng angkan. Halos kanya-kanya silang dala ng lalagyan at nilalantakan ng karne ng tao. Ang dalawang kalalakihan ay pinagpiestahan ng mga aswang. Pulang-pula ang mga mata ng mga iyon at may buntot na animoy mga unggoy. Habang kami naman ni Res ay nanginginig ang mga tuhod at naduduwal sa aming nakikita ng gabing iyon. Napabulong na rin ako sa aking sarili at hinihintay ko na lang ang susunod na mangyayari sa amin ni Res. Sa pakiwari ko kasi, mamamaalam na kami sa isa't isa ng kaibigan ko. Pero gayon pa man wala namang dapat sisihin sa kung ano ang kahihinat na namin, kundi ang aming mga sarili din. Dahil sinuway namin ang paalala ni Mang Oker ng araw na iyon. Subalit biglang nagbago ang ihip ng hangin at hinarap kami ng pinuno na si Mang Busi ang ngalan. Ayon na rin sa narinig kong tinura ng isang itiro na aswang at nagulat kami ni Res ng kalagan ang tali namin ng mga iyon. Katapusan mo na, Del. Ihahain ka na sa piging ng mga aswang na itirong. Bulong ko sa sarili sabay sulyap kay Res at pumikit na ako. Kaya lang nagulat ako nang sumigaw si Mang Busi habang tagaktak ang pawis ko sa noo ng mga oras na iyon. Ulit sa sarili ko, hanggang saan darating ang umaga sa buhay ko o kung masisilayan ko pa ba ang bagong umaga ng buhay ko. Pakawalan ng dalawang bihag. Wala silang atraso sa atin at naniniwala akong wala silang kinuhang pag-aari ng angkan natin. Kayong dalawang dayuhan, umalis na kayo sa islang ito habang wala pa kayong nagagawang kasalanan sa amin. Sana ay ito na ang huli nating pagkikita at kung ano man ang inyong nakita sa islang ito,
Mas makabubuting sarili ninyo na lang at huwag na kayong babalik dito. Magkakasunod na paliwanag ni Mang Busi. Sa pautay-utay na pamamaraan, nakalabas kami ni Res sa komunidad na yon. At inilihim na lang namin sa mga tao ang aming natuklasan sa isla ng Jumalig. Ang lahat ng gamit namin na dala ay iniwan na lang namin kay Mang Oker. Halos wala pang 1 linggo nang lisanin namin ang nasabing isla. At umarkila na lang kami ng bangkang demotor. Mula Jumalig hanggang sa pantalan ng Ungos sa Rial, makauwi lang ng Maynila. Sa awa naman ng Diyos Kalakbay, nakauwi naman kami ng ligtas sa Maynila. Gayunpaman nang usisain kami ni Arnel kung bakit napaaga ang uwi namin, nagdahilan na lang ako at may tatapusin na trabaho. Kaya naman ang karanasan naming iyon ni Res sa mga aswang na itirong ay dala-dala namin magpasa hanggang ngayon at hinding-hindi ko yun malilimutan habang nabubuhay ako. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.